E-driver's license naman tinatanggap po sa mga checkpoint kung wala ang pisikal na lisensya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Kasabay ng anunsyo mula sa Land Transportation Office, ipinaalala sa mga motorista sa Dagupan City na maaari nang gamitin at ipakita ang e-driver's license sa mga checkpoint at traffic inspection bilang kapalit ng pisikal o aktwal na lisensya. Ayon sa tanggapan, valid na ang e-driver's license na makikita sa Land Transportation Management System o LTMS at tinatanggap ito ng mga traffic enforcer at deputized agents ng lungsod, lalo na kung walang dalang pisikal na lisensya ang isang motorista. Iginiit ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Villa Canilaw na mahalagang tandaan na tanging ang e-driver's license na direktang ina-access mula sa sariling LTMS account ang kinikilala. Hindi umano valid ang screenshot, litrato o photocopy ng digital license. Ang e-driver's license ay otomatikong ibinibigay sa mga nag-a-apply o nagre-renew ng lisensya sa pamamagitan ng LTMS at maaari ring ma-access gamit ng eGov.ph app. Kaugnay nito, hinihikayat ng pamahalaan ng lungsod ang mga motorista sa Dagupan City na tiyaking may maayos silang access sa kanilang LTMS account upang maiwasan ang abala sa mga checkpoint at masigurong maayos ang daloy ng trapiko sa lungsod. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.